Ay. My father is a retired soldier of fortune. Apan malipayon ko, kay dili susama sa mga amahan. Nga gusto po niyang pasundaluhon ang ilang mga anak nga lalaki. But you know, Dolanday, I'm happy because my father is like other fathers joined forces of the Philippines in military academy and any kinds of infantry battalion. Duty first before anything. And no guts, no glory. No pain, no gain. No ID, no anything. Ipapili ko sa kong amahan kung unsa ko na kung gusto. My father is bins me what I want. You know what is bins me? Pili maga, bindot. Mas piliyon ako magtrabaho sa opisina, layo sa abog, o gusto na ko bugnaw. But, you know, I want hot, cold, and spicy. Wala gid sa kong dugo ang mahimong sundaw, Dolanday. But, my hot-blooded, under in my skin, in my, no soldier of fortune. Aban, siyempre, kinahanglan pamatudan ko na sa kong amahan. Gando na sa kuy abilidad. But I want to pamats to my father my ability and my capability. Gidadaan ako siya, klase-klaseng mga uyab. Aron tabangan ko niya pagpili kung kisa bagyod ang akong dayonon. Again, I have a lot of boyfriends, girlfriends. Old, young. Sa akong estratehiya, dito na nagsugar ng gap na sa kong kinabuhi. In my lateral movement and strategy, and this is a story of the stagnant of my life. And this is Hitabo. what happened. Kanipa. Narita gini mo git. Di ba kasi mo nga yung ang si Dod, no? Kana. Iswipe po, grabe po. Kabalo ka niya kung tudlo basa kayo ang screen. Sinaya po na akong cellphone pa. Nagaras man na tungkol sa mong tudlo pa. Kay Kubal mo kung na kami. Kana. Di ba ko rin, no? Pili asaw ni gupahan ni mga itong lima nga akong ipakita. Daghan kayo. Pero kaning last mo ni kanong bata mo, grabe bata pa na, eh. Dadan bito kag tiguang, di ka gusto niya. Dadan kag batanon, libog sa tanim mo san. Pero okay kayo. At least napamatud-anak ko nga ikaw akong anak. Junior juga. Ha? Ano kang giliwatan? Dada sa personal, di ka manundog ito yung ngayaan nga si Isberhel na nag-abot ang mga area. Ha? Di ba ka manundog ka na? Ikaw na unsam.
Ipakita sa kuha dong. Ha? Sige, kasi is to believe gini mo ha. Believe is to see. Mga na akong gusto. Ha? Oh, sige. Kana man yung gusto. Siyempre, anak ka na ko, junior ka. Ikaw ang musunod sa kuha ang mga lakang. Ha? Kung kaya nakita na ko sa mga potential kay ka. Ha? Dagang kay babae nga. Dagang babae nga magagusto nimo. Tungkol sa mga AAA. Ha? Triple A? Kaya AAA. Muna mag-battery? O, sa triple A pa. Atik! Ah. Triple A. O, lagi. Aptik. Atikon. Atitse. O, nalo. Sulay ka na imong anak, ha? Sige! Isundo ka si mo, ha? Sige, lain ka. Ma, relax na good, ma. Dili man kung maminaw ka na imong amahan, naglapad naman kong ulo, anak. Di ko gusto nga makonsumisyon ng mga babae nimo, ha? Sita. O, saman? Ikaw ba, ipagsigong ko. Pagbutan na ba tag other woman? Pagkulihaan yun sa imuha yun. Dok, Junior. Ito manong, nag-brown out man ito galit ganyan ma, katanaw pag another woman. Alangan ni mo man, ingon sa brown out gibot na yung blanca. Okay, gidaw ng plangka, dili na ba ipot ang plangka, gidaw ng plangka. Mas kinunsa ka na. Ano, katugod pa kay ko, Jun? Budog. Sulay ka na imong anak, ha? O ikaw, Junior? Alam mo, may tulog eh. Ayos yung gara-garaan ng mga babae, ha? Wala mo eh. Ano pa kita mga dagang picture sa mga babae? Ako rin pangambog ka papagod para mahilom na. Hoy, tulog-tulog ka niya! Liwin siya! Ayaw, mula mga lalo. Matulog naman eh. Alayin na sa lawan eh. Kalay mo amahan, sundalo! Ambot, anaon kitanta naman nagbala na buhay ka ng yapon! Sos ni mo. Sa ospital! Kaya wa pala ko nabuthan. Wa pala na ko niya akong manggustin. Sos ni mo. Awa mo gina! Pag wanay pulos, muli na sasawa! Maunod na pag mga sakit na! Sasawa na mo padulong! Pero katong abdik pa! Ay, tuwas mga babae, uy! Tama na. Pass is pass. Never discuss. O na! Inalay na building ka! Building ako. Peace! Peace. Ano ba? Oh, John, sabi na si mama ni mo. gawa sa rito, Junior, kay... Mubawas pa ko na yung mga madaling-dali. Ayaw ba? Please. Ay, kung ano yay! Kasi ay babae, abdikay ka! Ayaw. Hindi na kumakaton! Sagit ko din ron. Sakit din ka, amang ka! Abi ka din ako matanon, nilong sungkol sa kuha! Uy, kumpiyansa ka sa ka makabigong pako! Ayaw, peace. Peace! Basta! Simonit, di ba? Mas ko diri tini. Di lang. May gabi inon. Pa, may gabi inon mo pa. Magpapabating mo na yung mga anak ko dun. Labs, orag nakaila lagi ko ng papa ay. Oo, saban. Dili ni si Noel? Hindi ko. Minute, ano yun? Hindi mo nga uyap. Hindi mo uyap ni Boss Mal eh. Ganahan kayo inyo dito. Isa ba? Ayun na pagitagbigil. Hindi ko ganahan na tinawagan ninyo. Kaya marag hindi ko ganahan ha. Kaya yung endearment ninyo, hindi ko ganahan. Tanaw pa, masayaw na akong iya pa. Mas sweet ko. Ay, sige na. Gikan ko sa kisamiha. Awa.
Palitin sa kulit na one may manok, lechon manok, tapos layon. Sila sa layon, lechon sa layon. Pa, uyab na ko na. Hindi, tanaw na lang kung tinuol bigyan ng ingon nila nga, ingon mo nga, may ni mo sayo ni mo uyab. May magginasagi ka na nag-abroad, di ba? At tanawa, split ko ha. Japan na na. Nakita. Alam mo, hagi ko gusto kami sa ninyo ha. Paa nga kalabira. Napikas kay naibulak. Kana, naipaso na siya sa plancha. Bapo kasi sila, tama na lang, maabot na yung inahanol. Love, tanawa ha. Hubo na ko akong bra. Hubo na ko ha. Ayun na. Dili na lang. Inay, maabot ko mama. Instructor ba kayo to? Ano yung mga, uyab ni mo niyo, linakpan na naman sa pino, kay magubo naman ng libra. Uyab na ko na tayo ko. Ang espiritu ni mo, uyab na. Uyab na. Actually, magubo na yun ulit. Masot ako na dugo ka may bubo niya. Ama, akong uyab ma si Monet. May gabi iman. Eh, saan mamamamatay, hindi ko gananong blandi kay buhok. Sige mo rin pinuangan niya akong anak. Aday. Eh, katara ba? Pero kaila ko ni mo. Ipahinak din mo to kung kaila. Napayong kag laptop, pati ayong laptop, di mo ipahinak. Kaila ko ni mo. Dali ka na ko lang. Ma, lahi lagi na si Monet. Hindi sa para sa mga babae. Awa mo ko, blandi kayo. Day, ano lang ko ni mo, Day? Saan na nabiktima mo kung itong nagputoshoot mo itong doon eh? O, tinuod bitaw nung ay. Doon. Papa, wala. Pasis-pas na na. Pero nagagusto ka kakanin. Ako nakagusto ko, di ba? Di ba na tagagustuhan na ita? Mo na tinuod nung lang. Mo na tinuod. Ay, gupay ko siya Anak anak to sa kong kumari tong photographer. Atik-atik pa mo na mas may magalyaanis. Ina di ka ato. Hindi ka. Ano ka nung amigo, ano nga, hawang nagayo. Kuyaw sa kanay no. Last day ato ng hospital ikaw kayo kiranin mo. Ano di ko na. Mama, mas tama na na. ko. Respeto po na kung uyab po. Monet. Tara, ihatod na tiga. At least na, ila-ila na ninyo akong uyab. Asa man mas ko ka isa. Ayaw. Ana. Ay, split yan. Nag-isi naman ang iyang kuha. Ano yung stocking ng pukot-pukot. Love, sa bahay sa ko, Bi. Hindi ko katindog. Piyong ko, bahala naman niya. Love, sa bahay sa ko. Tara na, sumok. Nasugsog ko. Nothing so loud. Hearing when we lie. Truth is not kind. And you said neither am I. And the air outside so soft, saying everything. Minggo pa si Vanessa, di pa? Ang hapon nila, sa imuha pa. Sabi ka na lang, galing kong glisog agi. Ano nagana mag-gano? Nagana mag-wire. Oy, Day! Ay, Vanessa pangalan niyo? Gusto na trabaho ni mo, Day? Maig niya na istoryahan akong uyab, ma. Kisa man tong nani, Day, Day, John. Saba diya. Akan, akong papa, day. Si Senior. Nice to meet you pa. Ay, kapapa na ka. Muta na ko. Ba't yung kay, inalagi na suot niyo? Pinatuot ka na shirt niyo mo. Nagigil mo kayo niyo? Pa, ba, uyab na ko na. Grabe ko niya, may anan niya. Baka tugnawa ng isuot niyo. Pero bintahan na lang ka, Day. Isa tong bulaw-bulaw. Ma, mabulabog ni ko. Unya, bisig binuangan naman akong anak, Day, ha?
Balanggar man ako ni. Dili maoy. Maoy, isa yung maoy. Hindi kami mga maoy dyan eh. Naruha na yung story mo na ya. Pagtita lang, ayaw kayo feel. Ang soda kayo, mamulay ka. Gusto pasakitan mo niya? Dili lagi tita. Ay ko bibibiya. Maulaw tas tong uya ba na? Isa ba niyo nakita ni Beana ni? Nagtrabaho mo ko nag-NGO sa ko na ba? Nasaag ba kung... Okay ka na, parinig na lumiga na. Ito nga si Catherine. Pare-pare na. Ba, yung sinisgot. Kailangan siya kayo mga inalig ko ganun. Tama na pa. Bulabog ko ba? Sige. Pili pa na ginagawa. Kito kayo ka doon. Pinaila lang na ako na sa inyo. Ma'am, mato na mi. Mumawala na yung Tita, pamuat na namin. Sige na. Ora to dahil mapagaling ka na bunog. Lakaw na ka tayo. Sinip lang ko na Ma, sige na. Ay, siguro sa pay ko ninyo diya. Tara. Tara na. Tara. Anak, isa naman sa to. Yun naman ni Papa magdala daw kung uya para pilian daw niya kitsa kung Anak, dayon nun. muna akong gibilibal, kipaghambog ka na kasuko kumpare, ha? Kipaghambog ka na kasuko kumpare na kumpare! Ano ako anak na kumpare? Hoy, pare! Ang baon! Yan, sulukoy! Hoy, what can you say? Ito ka nag-isiwa, birahe. Kita ka ba mga kumpare, ha? Hoy, amigo ko. Jigo. Jigo ni mo. Baon na dahil hindi ka tuli sa unang pakang. Nakuha na ko dahil mo na. Isa ko, may malag kalaha ka di mo dako. Nag-istorya na po mong duha. Pariyo na baya mo. Kumpare Ay, may ka. pagluto diri. Dito na lang ka dito sa sita nga. Kabalo ka ng akong asawa. Silusa kay na. Ikaw, pare, para makasayip masayod ka, ginala niya yung mga babae na rin yung anak. Pero ito yung mga bapaha. Oh, sako no! Pare, huwag kang gilahi sa inyo ang duha sa una katong nag-board patag duha. Board mate na bata. Pare, tapoy kayo sa ning... Di ba ba na nag-board mate kang daw, ipabagtas kong turin? Kinabot ang gayang uyab. Pare, kapalo ka. Layo na kayo ko sa bunga. Layo na kayo ko sa kuing suon ako. Pare, si Nick o si Birhel. Layo na kayo kwato. Di kayo ko kasi mga bilid na ito. Kaya katito kuing suon ako kasi ni Casio. Bilid to ka, Jim. Kasi Birhel yun po. Kami talaga ito kayo ayaw ko na. Yan na. Abot ng mga babae. Katry mo mag-abot ng mga babae. Ito, pagbitaw ito. Isa pag ka-board mate na mo ka si Jorge. Sas, grabe kayo. Pag magkarga na ito sa motor, wala na. Mapugos na lang tao kung dulag madyong. Bisag di ko kabalo. Pero amigo nila ko, pagsulod ako dugay kay gitugtol ko dugay kay di gawas. Igang kasi na balay na aday ka umpan dito. Paguman, nalaboy niya mo. Gawas ako pa kay ako sundoon na pudbak uyab. Go ahead, anak. Dahil na pudbak. Sako no! Nabungol ka, pagkagadoong din Para mapilian ng papa ba? Alis ako. Sige do, ayo do. Up na kayo na 3 melo. Imo nga pangbaon ni mo Salamat pa. na. Di bata, kuya, magabilidad. Di ba, Pare. iwat siya di mo pare. Hindi na nga, siyempre, pagka-amigo na to pare, dito na kakong abilidad ni mo. Ato na katay-katay na lang sa ako mga iso. Pare, ayaw, itaw ko, damay-damay na pare, kaya ko. Oo, tayo kong klaseng pagkatao pare. Ano ba? Kabalo ba yan, yung ako ang ginapasakitan sa mga babae. Sabay sigyo niya pare. Kasi Coco pare, sorry pare, wala kailan mo pare. Doon, mas ibutoon eh. Pakay na ba ko pare? Pa! Uy!
Si Joy Day. Si Joy Day ba? Hey, Joy! Hi, kuya. Biyanan. Kikilain biyanan eh. Akong papa rin, ma'am. Ma'am. Sir. Kumusta naman mo din, sir? Sir, akong papa. Sir, kanang ako din si Joy. Uyab ko sa imong anak. Kanahan yung ganyan kong anak ko mga awa. Niya. Sige ba na masakit na ng akong anak, ha? Malusa da. Murag pamilyar ka sa kuwaday. Hindi ako napasakitan ni mong anak, sir, eh. Ano ba yung kasikuha, sir, na? Imahal ko ni mong anak. Tinagpasok kinilo. Kasado, dali na ko na. Sa mangkol. Mahilig yung kang buridahon na. Mahilig yung kang babae lagumon. Ikaw, Kulba. Depende na ko na kisay magustuhan ko. Yan, sige, bayo. Pre, banto na ko, pre, kaya mas makatunong kong luwali mo anak. Sige, pre. Ano na ko, salamat, pre. Ayo, Col. Unya, kayo man na naman ko ni magpanghambog si mong papa. Mula ka na ta? Jun. Asa mo matulog ron? Gabi naman. Ay, ato lang ako ni siya pa kay instruktor bang kilikanan po dani. Hindi ako matulog. Ayun, ito na. Sige na ako mama, isog kayo na. Sige, ikaw, Gwan. Gabi naman, uya mo ulit bango. Ma. Uli anak, hindi ko gusto babae diri. Wala naman ko, te. Tara na, isugan yung Dapat lang. Ano ba makikinagsail mo? Ano mo nang apelong cheering squad ni mong mama? Ay, kumensyo, dali na, kay mo balos pa ko di mo. Peace. Wala peace. Dali diri. Day, ayaw ko dili. Walang init-init daw kay kagulo ron. Naman. Ha, gusto ko yung patanon. Ayaw. Was ist los mit dir, mein Schatz? Aha. Geht es immer nur bergab? Aha. Geht nur das, was du verstehst? Aha. Ist es Pre, kitsa ba ito gian dili? Ano po kay boarding house ka babae? Di. Nagtuon ako kung anak sorpresahon ito. Isa na po ito yung chicks ka ito. Kitsa ba na ni boarding house sa ibong anak niya? Abi na kung sa ibong anak po ng babae ni boarding house. Ayaw. Ikaw, ninood po ka na yun. Ako ni sorpresahon ako niyo. Kung kinsa na po ka ni babaya nila, atukok ko na ako. Ayun lang. Uy! May butang mo. Masya to ah. Nang putihag na. Putihag na. Bulbos ka, do? Waman. Yan ko na. Nagkaw kasukas balibong kay puso. Ano? Nabas kayo kung nabas Clemencio na. Ay mo anak. Isa lang. Tuwad. Ano rin mo anak? Iyan pa. Kisa ba ito ka? Pagtana ko na ka-drugs ka, do? Kisa mo ito ka no? Nagkatsumbo. Kakaling siguro ka. Lain mo yung tara siyang taon ni Monsigyo. Ako tawagan ito sa Clemencio. Kita na. Puta lagi sa to. Kinsa lagi ka? Ina. Iyon na pa daw. Kinsa lagi na ingani mo? Ikaw sa kuwang kauban doon. Tawagan na dito kay... Tawagan! Kita na. Han! Mura ni. Yes, son! Magtama ni. Dahil lang ito lagi mo, Han. Pagani ko sa likod. Ay ba? Oh,
Bebensyo. Sabi ko ba? Unsa ko no? Amahan mo ni Lance. Nag-kurler-kurler, oroy ka. Kanong, ikaw di amahan sa kanya uyab. Sabi na kanong di. Kung gusto ka kulang tao ka lang ako. Ikaw ba kayo amahan sa kanya uyab? Pre, naunsa naman eh, pre. Props naman eh, pre. Kami na ko pa. Sino ako pa? Bebensyo. Tinuod yun yung gingo nila ko Junior. Duwari ka paingnan kung dili mabayot. Mabayot yun kang... Mabayot yun eh. Sino ako pa? Manang pinahalay mi di pa. Tinuod na nung. Pagkahigog maay ko na sa mga araw. Anda ko magpakasal niya. Bosa dawat ako. Sama lang ako. Pare, kita na lang siguro pare kayo pare. Isip ako na ako, anak mo na ako ni pare. Sino ako pa? Okay na pare. Dali din pare. Dali din ko. Dali na pare. Pre, ito kaya ko musukol ni mo. Wala naman ko yung kapainda na rin. May loda ni pare. Dali na pare. Unsa ko no?